What's up guys, welcome back to another episode of Earflix, and channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyong makadinig uli at maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para doon sa mga bago sa channel, my name is Sir Eros, ang clinical audiologist as well as hearing awareness advocate sa bansang Pilipinas. Kaya kung game na kayo, game na rin ako, please hit that subscribe button and notification bell. And let's begin today's vlog. So ang ating episode for today is continuation ng last two episodes natin is about hearing implants. So ito na yung part 3 na kung saan natapos na tayo, or yung mindset na natin ngayon is kung hindi ubra yung hearing aids, ano ba yung pwede natin mga option. Last episode, sa link sa above, sa taas, pinag-usapan natin yung tinatawag natin vibrant sound bridge o yung tinatawag natin middle ear implant. This time around is tatalakayin naman natin is yung kapatid ng vibrant sound bridge, which what we call our bone conduction implant, or ang model name is bone bridge. Okay? Bone bridge, buto, tulay, bone bridge. Okay. So para mas maintindihan pa natin lalo kung ano ba yung bone bridge, kailangan malaman uli natin yung mechanism ng ating pandinig. Kaya natin kailangan talakayin uli yun kasi important na malaman natin yung fundamentals bago tayo yung fundamentals ng hearing, para tayo nakakadinig, bago tayo mag-expand o i-expand ng ating knowledge in terms of hearing amplification systems. Okay, so paano tayo nakakarinig? Basically, there are two ways paano tayo nakakadinig. Una is yung tinatawag natin na air conduction pathway, na kung saan yung ating outer ear napipick up yung tunog sa environment at pinifilter yun. Hindi naman pinifilter, bali para siyang imbudo na kung saan kinokolekta niya yung mga vibrations sa ating air molecules papunta sa ating middle ear. Tapos yung middle ear natin, syempre parang kino-concentrate niya yung mga naipon na vibration at dinideliver ito sa tinatawag nating inner ear. Okay, yung inner ear, siya yung responsible dun sa mechanism na kino-convert yung vibration into electrical signal. At from that electrical signal, dadalo yun sa ating nerve, akit yun sa ating brain, tapos yung brain natin may interpret yun as sound. Okay, so yun yung air conduction pathway ng ating pandinig. Yung susunod nating pathway, yung tinatawag nating bone conduction pathway, na kung saan in theory there are three ways. Una, pag yung sound o yung vibration ng sound tumama sa ating skull, okay, mangyayari is syempre yung vibration na yun tatagos siya at mababibrate niya yung ating inner ear, and therefore mako-convert niya yung tunog into vibration, o yung ating inner ear mako-convert yung vibration into electrical signal at aakit yung sa brain, kaya tayo nakakarinig. Yung other pathway is yung through our jaw. Pag gumalaw yung ating jaw, ganun din makakarating siya sa ating inner ear, at yung ating inner ear kumbaga mamove yung fluid doon at mako-convert uli yung ating vibration into electrical signal. Okay? Yung pangatlong pathway medyo scientific dahil yung tinatalakay doon is law of inertia. But overall, alam niyo na yung concept, air conduction pathway, yung tunog ay magagaling sa ating outer ear papuntang middle ear, papuntang inner ear. At yung sumunod naman is ang tinatawag nating bone conduction pathway, na kung saan pag na-vibrate natin yung ating buto o yung tunog ay na-vibrate yung buto, makakarinig pa rin tayo. Okay? Kaya mapapansin nyo, kunyari kahit meron tayong luga, di ba? Kahit pa paano meron pa rin tayong sensation na nakakadinig pa rin tayo dahil nga meron pa tayong bone conduction pathway of hearing. Okay? So yon, para sa repeat, kung pwede nyo panoorin yung isa nating vlog about Apollon, or yung tinatawag natin yung mga bone conduction devices.
na tinalakay natin nung mga nakarang episode. So yung Bone Bridge, it was first released worldwide in 2012, tapos nadala natin siya dito sa Singapore in 2012 din. Okay? And ang pinaka-interesting part nung storya na itong product na to, kasi prior to that, the same year 2012, yung kauna-unahang surgeon na nag-implant ng device, si Dr. Sprinzel, kasama ko siya nun sa Malaysia, na nung dineclare ng kumpanya na ikaw yung una mag-implant ng device, tuwan-tuwa siya. So kaya parang feeling ko medyo connected ako sa product na to, dahil kasi nung first na in-announce siya at yung first na nag-implant, nakilala ko personally. Okay? So ano ba yung indication nung tinatawag nating bone bridge? It is indicated for those patients who have conductive hearing loss, mixed hearing loss, at yung tinatawag nating single-sided deafness. Alam ko sa atin medyo common din to, na kung saan yung isang tenga totally deaf or tinatawag nating dead ear, tapos yung kabilang tenga ay nakakadinig. Okay? So ano ba yung mga sakit na posibleng meron yung mga taong may conductive hearing loss, mixed hearing loss, at single-sided deafness? Para sa conductive and mixed hearing loss, kadalasan yung mga taong may pagluluga ng tenga, okay, o yung merong dahil sa anatomy nila o yung structure ng kanilang tenga, hindi po pwedeng suotan ng hearing aids. Po pwedeng may stenosis sila or atresia. Yung mga taong walang ear canal, yun yung ibig sabihin nun. Posible rin na yung mga pasyente na may chronic na problema sa external auditory canal nila o yung sa kanilang ear canal. At pwede rin dun sa mga taong kadalasan sobrang malakas mag-produce ng earwax. Pwede rin yung ating bone bridge dun sa mga taong may problema sa kanilang middle ear, na kung saan yung middle ear nila pwedeng nasira nila because of trauma or other causes. Okay? So para naman doon sa may cholesteatoma, medyo gray area siya pagdating doon, kasi pag may cholesteatoma ka, meron kang fluctuating loss pwede kasing mag-loss siya. Kailangan stable yung hearing mo for about 5 years. Okay? Pero meron tayong mga cases na kung saan dahil nga sa kagustuhan ng pasyente na makarinig, nagsasign sila ng kanilang waiver, na hindi nila siyempre masisisi yung kumpanya, tsaka hindi nila masisisi yung doktor kung sakaling bumaba man yung kanilang hearing threshold. Now for those patient na may single-sided deafness, kadalasan ito yung may mga sakit na nagkaroon ng head trauma, tapos yung isang tenga lang naapektuhan, o pwede rin na meron silang benign na tumor sa kanilang tenga, na kung saan totally nasira na siya, at ang kanilang source na way na makakarinig yung kabilang tenga lang. O pwede rin doon sa mga taong bigla na lang pagkagising na bingi dahil sa viral infection at hindi na nakarecover. Okay? So ito yung mga diseases na pwedeng gamitan ng tinatawag nating bone bridge. Now, pagdating naman sa ating indication, natapos na nga pala tayo sa indication at yung pathology, o paano naman yung mekanismo niya, paano siya nakakarinig. Remember, kanina tinalakay na natin yung fundamentals of hearing. So ang value ng bone bridge is, ang ginagamit niya o yung ine-enhance niya is yung ating tinatawag na bone conduction pathway. Okay? So paano natin siya gagamitin? Yung bone bridge, meron siyang two parts. Meron siyang external component and internal component. Yung internal component natin, yung tinatawag nating BCI or yung bone conduction implant. Latest model is yung tinatawag nating BCI 602. Okay? Tapos yung external device, tinatawag nating Samba 2, okay? Or sound processor. Okay? So yung sound processor, gagawin niya, pipick up niya sa environment yung tunog. Okay? Ipaprocess niya yon into program. Tapos, i-relay niya ngayon dun sa implant yung mga kailangan niyang gawin. Yung implant ngayon, gagawin niya yung electrical programs na yon, susundin niya. At gagawin niya, i-convert niya yung electrical signal na yon into mechanical signal or vibration. At i-amplify niya yung vibration na na-pick up ng ating processor. Okay? Para tayo makarinig uli.
Okay, babypass niya ngayon yung ating outer ear at middle ear para tayo makadinig. Okay, so same mechanism, may enhancement lang nung vibration process na kung saan pag yung tunog tumama sa ating ulo, may vibration, maririnig na ating inner ear or ng ating brain. Now, pag meron tayong bone bridge, i-amplify lang yung vibration para mas malakas yung tunog na maririnig ng ating o sa ating inner ear para yung perception ng ating brain mas malakas. Okay? So, yun yung mechanism. Now, ano pa ba? Yung implant na to maganda dahil kasi MRI compatible na siya. 1.5 Tesla na kung sakaling magkaroon kayo ng injury sa katawan, walang problema. Kasi kadalasan ngayon, pag yung mga tao na didisgrasya, kailangan ng MRI, kadalasan tinatanong sa emergency is, meron ba kayong implant? So, MRI compatible na siya up to 1.5. So, hindi nyo kailangan mag-worry in regards with that. Now, in terms of surgery, napaka-straightforward na ng surgery. Surgery is about 30 minutes, okay? Yung installation. Pero, syempre, yung preparation para sa surgery, mga 1 hour to 2 hours. Syempre, kailangan kayo kapitan ng aparato and all. So, ginagawa ng doktor, mag-i-incise lang sila sa likod ng tenga, mga 2 to 3 cm. Tapos, from there, gagawin ng doktor magdidrill lang ng well, okay, o maghuhukay lang na para magkasya yung ating vibrator, and then from there sasarado lang, then maghihintay lang tayo ng 4 weeks para i-switch on yung device. The incision itself wasn't big, you know, and then it managed to integrate well, a seamless integration. So for me, it doesn't affect me at all. The plug implant itself doesn't affect me. I mean, I don't feel anything so this is a good thing. So it's a good thing. Okay. So far very positive Okay. Thank you very much, sir. Because I'm a person, I want to give factual feedback. You know, factual as factual as possible because it's good for everybody. You see. Okay. So yun yung ating vlog for today. So, thank you again for subscribing. This again, Sir Eros, saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By hitting that subscribe button. And now for our winners of this year's episode. Siyempre, hintayin nyo muna ako makauwi ng bahay dahil kasi balak natin is pagkatapos na itong vlog, magla-live tayo para naman makita nyo in person kung sino yung nanalo sa ating promo for this month. Okay? Until then, see you soon. Bye!